sa kanyang operasyon. Ngayon lang yun siya ma'am kaya ihang tahi ma'am ba, dili pa kayo heal kasi ano siya. Ang tahi ni baby mas dako pa sa akong tahi nga si S. Sakit din siya ma'am kung ano sakitan gani ko gani nga dako na ko sa akong samad siya pa nga baby pa siya. Ikaya niya. Pero babae yung siyang giyan. Nakasurvive siya, fighter kali siya. Ay, BBC yan nga. BBC yan nga. Yung ibang damit po ma'am, kagaya nito ma'am, ganyan po sa kapitbahay. Mga kanang gigamit na good ma'am. Alin naman.